Ayan, so ayan yung update yung mga boss. So ang nadagdag lang ngayon is yung shifter. Ayan, shifter bolts. So medyo may kinulang lang, which is itong isang to. Kasi pag nilagyan siya, tatama kasi big head eh. So yan, iniwan ko na lang na yan. Yan, isang yan. Pati sa kabila. Yan. Bukod sa shifter bolts, ayan, nakahanap na rin ako sa bakas ng duo cup. Sobrang hirap maghanap kaya sa Shopee na lang umorder, 450 pesos. Tapos yung shifter bolts, umabot din ng 2.6 kasi dinagdag ko ito. Saka ito, may kulang pala sa crankcase. Pati yung dito. Yan. Ayan. Yan. Sa mini driving light. Tapos, sa mga nagtatanong kung paano nakabit tong inner tube bolt. So, ganito lang siya. Ayan siya, di ba? So, hindi siya kagaya ng mga ibang thread na talagang kinakabit pa talaga, no? Yung mga thread. Ito kasi, ayan lang siya. So, may goma lang siyang ganyan para mahigpit. So, ang gagawin nyo dito is lagyan nyo ng show glue para dumikit siya. Pero okay naman siyang ganyan eh, no? Idiin mo lang siya. Ikot-ikot. Hanggang sa madiin na siya. Tapos hindi na siya madaling tanggalin. So yun nga lang, babantayan mo siya. Pero soon lalagyan ko yan ng shoe glue. Wala lang masyadong time. So 98% completed na siya. May mga ilan lang talaga na hindi pa kayang lagyan sa ngayon. Medyo busy. Ayan. So karamihan heng, pero may mga mga mushroom type din. Tapos kulang pa ako nung sprocket bolts. Wala akong mahanapan. Yan. So 98% completed. Ang total na nagastos ko dito is around 10.8 or 10.9 na. So almost 11 na, no. So pag 100% siguro more than na siya. More than 12k. Ay, more than 11k. So, ayun. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.